Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah. So, kumusta man po kamo ngunyan? Hope okay man po kamo today. And if na po kamo okay, it's okay to not be okay. And just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host po for today. My name is Kuya Don. Yan, so nickname na lang para mas madali. And now you're listening to the episode 21 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by DP Production. Kaya kung naghahanap po ka muna yung podcast na nag-uulay o pinag-uulayan ang about sa mental health or self-improvement using Bicol dialect, yan, ang podcast na ini is para sa imo. Yan, so bago yan So yan, isabitado yan sa masunod na episodes, di ba? Yan. So bago kita magduan sa featured Bible verse, gusto ko lang po mag-thanks sa mga followers, supporters kang Kaulay Podcast na padagos na nagsusupport through sa iba-ibang podcast platform yan. So sa YouTube, dakol talaga mating-matik ko yung support nindo guys. Uni po yung top 5 na episodes ko sa YouTube yan. So ang top 1 is episode 12, anong pinakamasakit na bagay na nanonood mo sa friendship. Igwa siya na yung 558 views. Episode 12, anong pinakamakulog na bagay na nanonood mo sa friendship. Igwa siya na yung 156 views. Tapos ang top 3 episode, episode 10, kailan ka nakaramdam ng pure joy, igwa siya ng 118 views. Tapos episode 4 is gurano kada ko lang circle of friends mo na may 100 views. Tapos episode 13 ang top 5 na igwa ng 63 views yan. So as of May 13, 2026 ni yan. So amoy na ako record yung episodes and aram ko man na i-release pa ni sa July yan. So baka magdagdag pa ang views kayo sa July. Kaya thank you very much guys sa padagos na pag-support kang podcast. And as of May 13, 2026 pira ng subscribers 85 ng subscribers kaya thank you talaga sa support nindo yan. Kung di pa po nakasubscribe, hit the subscribe button para updated pa mo sa latest episodes yan. Okay, so doon na po kita sa next segment kang episode na ini featured Bible verse yan. So ano kaya yung featured o highlight na Bible verse for today? Yan, may gusto ako sa indo guys na share na Bible verse na I think magkakatabang sa pang-aral daw. Yeah. Spoiler alert talaga. Yan, so part pa siya guys ng sermon ni Jesus sa bundok. Yan, okay. So, tigahanap ko. Yan, so unin na siya guys. Gusto ko sa indo share yung Mateo 6 verse 34. Sa ngunyan baga kaya, 'di ba, sa problema sa life minsan na di kita, 'di ba? Kaya gusto ko i-share sa indo kung ano kaya yung pwede nang gibuhon pag nakamati kita ning kahaditan or anxiety in English. Yan. So, ano po yung sinasabi kan Mateo 6:34. English mo na yung basahon So, never be anxious about the next day, for the next day will have its own anxieties. Each day has enough of its own troubles. Tas ini naman po yung Bicol translation. Kaya dai kamo no arin man maghadit manungod sa masnud na aldaw, hulitaan masnud na lang magakigwakan sa diri kaya na makahaditan. Tama sa kada aldaw sa diri kaya na mga problema. Yan. So, ano po yung itinutudlo sa to? Yan. So, di man sinasabi kang Bible verse na di na kita magka-problema very unrealistic mambaga na di na may nakitang problema kasi nabubuhay pa kita sa magulong mundo. Kaya natural lang na magka-problema talaga kita. Yan. So, ini-encourage kita kang Bible verse na problemahon lang yung problema sa aldaw na ini. Kung problemahon yung masulod na aldaw, baka din haluod kita o data na masolusyonan. So, problema na dapat tawan tang solusyon, which is yung problema ngunyan, di ba? Matawa ko ng example. Yan, sa ngunyan kay guys, minsan nakakamati ako ng anxiety. Actually, nagpa-check up na nga ako, tapos yun nga yung linwas, may anxiety talaga ako, kaya yan, may bulong na akong iniinom. Tapos,
ang saro sa anxiety na namamatay ko is, 'di ba na-announce ko sa Indo na twice a month na ako ma-uploading podcast episodes. Parang nagka-anxiety ako na, hala, bako ng twice a month na ako maka-upload. Araw kaning month. Parang yan yung ikinahadit ko na, which is, di pa man nangyayari, di ba? Yan din yung kay puhong ko man, paglabanan. Aram ko na bako ining madaling labanan, pero sana malabanan ko man yan. Padikit-dikit yan. Kaya ngunyan, para ko yung anxiety ito na gusto ko makarecord na ko ning podcast episodes ning masamay para daw panoodin ako mag-worry. Tayan nga yung kinubuhuri ko baka di ako maka-upload ning duwang episode sa kada bulan. Kaya yan solusyon mag-record ka na ning masamay. Kaya yan. So yan yung gusto kong i-share sa inyo guys na lessons para sa togabos. Okay lang na problemahon ta yung problema sa ngunyan, pero dayotang na problemahon yung problema sa masunod na daw yan. Sabi nga na, don't worry, be happy. Yan da. Okay, yan. So, yan po yung featured Bible verse na Mateo 6:34. Lesson, di mo na kita mag-hotdit manungod sa sunod na daw. Problema hunta kung ano yung problema ngunyan. Okay, yan. So, maduma na po kita sa pinaka-topic na for this episode. And gagamitin na po yung comfort cards and getting to know you version. Yes. English muna tayo. And may napili na akong hapot. Under siya guys sa category na emotion. Okay. Yan. Una po yung question top for today's episodes. What's your go-to comfort food when you have a rough day? What's your go-to comfort food when you have a rough day? Comfort food, rough day. Yan yung keyword for this episode. Ano daw? Halat, nag-iisip ako guys. Parang nagka-comfort food man ako pero may yung rough day. Hala, ay yung may randa na ako guys. Yan, so di ba na-share ko sa inyo na may family problem kami. Yan, dahil ko muna yung detalye. Sarong aldaw, yan, bakong magayon talaga sa pagmati ko because of family problem. Kaya doon, sinugo ako na bayad ng electric bill. Tapos naisip ko magkito na, what if magparpasyamer na ko? Yun ang ito, may problema na ko. Dawa pa no gusto ko man na mag-relax yung isip ko. Kaya chat ako kay mama na, matambay muna ako sa od. Then, somehow nagtugot siya. Yeah! Kaya ganun, pakat bayad ko ng electric bill, duman ako sa saod. Tapos, kung taga-tagang ka mo, di ba may mga stall duman na, nagtitindang street food. Yan, so nagduman ako. Tapos, nagbakal ako ng, apo dyan, bulastog. Yeah. Tapos, pakabakal ko, nagduman ako sa, may building kaya duman sa Tigaon. Saod, may hagyan, tapos pwede man duman magtaratambay. Yan, nagtambay ako duman, tapos nag-music, tapos nag-emote, charot. Parang ganun lang. Nag-emote talaga. Yan. Pero, yan, nagkakanman ako duman, tapos arat yan, nagbakal man ako ng, ako dyan, chicken nuggets. Yan, kaya yan yung naging comfort food ko kanal daw na ito. Bulastog and chicken nuggets. And habang nagkakan ako ito, parang, somehow, nagyan man yung pagmati ko. Kaya yan, lesson learned, somehow, nakakatabang man pala na magluwas ka man pag may problema, para daw, paano ma-relax man kita. Yan, so yan yung note ko sa self ko. Pag bakong okay, it's time to go out and buy some food. Yan. Tapos, aside pa dyan guys, minsan nagbabike ako, naghapit ako sa 7-Eleven. Tapos, ang binakbakal ko manduman minsan-minsan. Kung malipot ang panahon, nagka-cup noodles ako. Yan. Pero din na ako masyadong nagka-cup noodles. Iwas-iwas na muna para dahil magkahilang. Yan. Tapos, nag-hotdog. Yan. Tapos, pa daw? Siopaw. Tapos, alam nyo guys, itong mga toast na nasa, rep. Tapos, ipapainit na lang sa, 7-Eleven, di ba? Yan din yung mga binabakal ko. Yan. Yan. So, yan yung comfort food ko pag nagbabike ako. Tapos, comfort food ko man yung milk tea. Tapos, ice cream. Yan. So, dakulon yung comfort food ta. Na-share ko na pati yung mga comfort food ko
sa pagbabike and anything else. Yan. So, isummarize yung comfort food na ano nga nito. Bulastog, chicken nuggets, hotdog, ano pa to? Ang dakulon. Ano to? Halap. Cup noodles, siopaw, so tong toast, tapos milk tea, tapos ano to? Ice cream yan. Pero walo yan. Walo ang comfort food yan. Pero ang point, nakakatabang yung food na ito para daw ma-relax kita yan. So, i-flip na ang card na ni. So, sabi po igdi, food can be a gentle hug when the world feels harsh. Your need for comfort is natural and you deserve whatever brings you peace. Yan. So, somehow deserve tama na i-treat tama yung self ta pagbakong okay. Para daw maging okay magita pa dikit-dikit. Even though day makita maging okay ng bigla, pero mahalaga padikit-dikit ang ginigibo ang gabos para maging okay daw may problema na. Pag man kayan, let's keep moving forward daw may problema. Yan, di ba? Okay. Yan. So, ano po you guys, yung simbag din sa hapot for today's episode. What's your go-to comfort food when you have a rough day? Mag-comment lang po kamo. Okay? Yan. So, di na po nagtatapos ang episode 9 and hope nag-enjoy po kamo. And ano po yung masasabi nindo for today's episode? Mag-comment lang po kamo. And bago kita magtapos, yan, follow Kaulay Podcast sa gabos na podcast platform kung di po nakapollow para updated po kamo sa mga latest episodes ta. And I'm your host for today. My name is Don Peter. Andera Negro or you can call me Kuya Don. And hope magkairabunan po galala kita sa susunod na episode. Bye-bye.